ano, nadadawag tabi nindo siya tuwing alas 12 at the same time sa sinda na pala ni tita sa inihong usapan pamilya. Yan. So, pero ngunya na Miyerkules, ang sunod kang programa ko ay yung pong negosyo. Yan. At may makakairibahan pala kamo dyan sa rong kaibahan ko manigdi sa UST. Ano? Na ano ito? Inaimbitahan ninda to talk something about yun nga about something bahala na po kamo para medyo abangan nindo ito si Father Sid Chong OP at mga iba niya ang mga taga UST. So ini mga tugang abangan po nindoan alas 2 hanggang alas 3 din po yan sa tuyang programa digdi sa DCGP. Yan. Ini mga tugang padagos ta kita giraray sa tuyang mga pinag-uulayan manunugod nga ini sa ikakarahay ka sa tuyang buhay ang sabita relasyon. Yan. Kasi kan Domingo baga sa tuyang tinukar at sinilibrar ang kapistahan ng Santissima Trinidad. Yung Santissima Trinidad na magayuno na ihemplo o salimbawa sa tinatawag na modelo kang relasyon. Ang magayuno na relasyon, they are united in love and also makikita natin even in their purpose. So magayuno ang iribahan ninda na kahit na nga ni ang Santissima Trinidad, misteryo po iyan na nangangahulugan na sarong Diyos pero tulong persona. Sabi nga ni magkakaiba pero nagkakaisa. Parang kita mga tao na kita nagkakaiba, iba-iba tayo, pero ang tanong, nagkakaisa kaya tayo? Kung hindi tayo nagkakaisa, siguro hindi kasi natin ginagaya o sinusunod ang magayon na halimbawa ng Santissima Trinidad. Sinda po ay magkakaiba. Ang Ama, hindi ang Anak. Ang Anak, hindi ang Espiritu Santo. So magkakaiba sila, pero sila ay nagkakaisa. At dahil doon, pinagkakaisa sila ng pagmamahal. Yan. Kaya ngunyan daw, sa tuwing naman pag-urulayan, ano ba ang nagiging hadlang sa magandang relasyon? Pwede po ka mo mag-text sa kuya, pwede ka mo mag-share, ano po ba ang nagiging hadlang or obstacle sa mabuti at magandang relasyon sa kapwa? Yan. Alam mo, kahit sa Ebanghelyo sa araw na ito, maganda rin po kasi yun Tanong ko sa inyo, ang kayabangan kaya nagiging hadlang din yan sa relasyon sa kapwa natin? Pwede, di ba? Halimbawa, masyadong mayabang yung tao. Ano nangyari? Hindi nagiging maganda ang relasyon. Pinagyayabang niya ang kanyang sarili. O yun mga tugang, hindi po dapat ipagyabang. Alisin natin ang kayabangan. Kaya sabi nga dito, kahit anong gawain ng banal, pag ginagawa natin itong ipagyayabang natin ang ating kabanalan, ipagyayabang natin ang ating pagiging makadiyos, hindi po maganda yan. Kasi ang tunay na taong makadiyos, mapakumbaba. Kaya tingnan natin, pag tayo ay mapakumbaba, humble. Tingnan mo humble. Malapit yan sa salitang human. Yun, di ba? Father, iba naman baga. Igwa, H-U-M, pareho. Human, H-U-M din. Nagsimula 3 letters. Nga lang, humble, human, iba. Pero alam mo, pwede natin masabi na ang taong mapakumbaba, ay maganda ang relasyon sa kapwa. Yan, di ba? Pero ang taong mayabang, ay nako, hindi po maganda ang relasyon niya sa kapwa. Nagmamaliit pa yan. Nang pa yan, tawag niyan? Nang lalait pa yan. Pero pag ang tao mapakumbaba, maganda ang relasyon. So, pwede siguro natin bago tayo magtalakay ng ano ba talaga ang obstacle ng relationship, siguro ito po ang sabi ko nga ang
ang point of departure palagi ni Father Boots ang salita ng Diyos. Kaya napakaganda po ito sa araw na ito ng Miyerkules, ang Ebanghelyo mga tugang na sabi ko doon tayo kukuha o doon tayo huhugot ng relasyon na to. Pag-usapan ng relasyon, yung mga hadlang sa relasyon ay ito po. Kaya sabi nga ni Kristo dito, ito po ang turo ni Kristo sa Mateo Kapitulo 6, Kabanata 1 hanggang 6, 16 hanggang 18. Mga tugang, basahon ko ha. Pag-ingatang huwag maging pakitang tao lamang ang inyong mabubuting gawa. O yun talaga, hindi ba? Yun, mag-ingat po tayo sa pakitang tao kasi kung pakitang tao, hindi maganda ang pagiging pakitang tao lamang sa relasyon. Ano? Kahit yung mga mabubuting gawa. So, hindi dapat maging pakitang tao. Ano? Pagyayabang mo lang pala yun. Hindi po yan. Kung ganito ang gagawin ninyo, wala na kayong gantimpala sa inyong amang nasa langit. Kaya, pag nagbibigay ka ng limos, huwag pahipan ng trompeta sa unahan gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari sa sinagoga at sa mga daan. Gusto nilang mapuri ng mga tao. Yan, sinisiguro ko sa inyo na ginantimpalaan na sila ng husto. Yun, ay mga tugang. Kaya ito pa, kung i-relate natin yan sa ating topic tungkol sa relasyon, pag ikaw mapagkunwari, ikaw ay pakitang tao, hindi maganda yan sa relasyon. Ano? Kaya maganda pakumbaba pa rin. Ano? So, patuloy tayo. Kung ikaw naman ang magbibigay ng limos, huwag ipaalam sa iyong kaaliwang kamay ang ginagawa ng inyong kanang kamay at manatiling lihim ang inyong paglilimos at ang inyong amang nakakakita ng mga lihim ang siyang gagantimpala sa iyo. So mga tugang, hindi naman talaga dapat natin ipagmamalaki, ipagyayabang. Kasi ang kayabangan, yan po ay nakakasira ng relasyon. Di ba? Pag ikaw ay may kaibigan na mayabang, gusto mo ba yan? Gusto mo ba sa taong mayabang o ayaw? Yan, sige nga. Yan, ayaw natin yan. Makakasira sa relasyon yun ang taong mayabang. Okay? O sabi, patuloy natin, kung manalangin kayo, huwag ninyong tularan ang mga mapangkunwari. Yan. So, yung pagiging mapakunwari, mga kaibigan, yan po isang hadlang sa ating magandang relasyon sa Diyos o sa kapwa. Gustong-gusto nilang tumayo sa mga sinagoga at sa mga daan para manalangin nang makita ng marami. O, pakitang tao na naman, ano? At kung ikaw naman ang mananalangin, pumasok sa iyang silid, isara ang pinto at manalangin sa iyong ama na kasama mong lihim. At ang iyong ama na nakakita sa pag-inaglihim ang gagantimpala sa iyo. Yun. Okay? At ito pa, pag nag-aayuno kayo, huwag magpakita ng lungkot sa mukha gaya ng mapagkunwari. Nagpapakita sila ng lungkot sa mukha para makita ng tao na nag-aayuno sila. Talagang sinasabi ko sa inyo na ginantimpalaan na sila ng husto. Kung ikaw naman ang mag-aayuno, maghilamos at ayusin ang sarili sapagat hindi ka nag-aayuno para pakitang tao lamang, kundi para sa iyong amang nakakakita sa lahat at gagantimpalaan ka ng inyong amang nakakakita sa lahat ng lihim. So napakaganda mga kaibigan, ano? So in other words, wag natin ipagyabang, wag natin ipaglandakan, wag nating sabi nga ni balangimog sa mga tao na ganun. Hayaan mo na sila ang kasi ang kayabangan hindi po maganda yan sa sa buhay natin, ipagyayabong mo. Isa sa mga makikita natin, ito mga parang isa ako sa mga nag-react sa nakasulat
sa donated by sa mga pader ng paaralan, sa waiting shed, sa tabi ng daan, at sa mga upuan, minsan ng simbahan, at kung saan nilalagay nila ito. Mabuti kung sarili talagang pera nila yan. Halimbawa, gumawa ka ng building, ng eskwelahan. Kaninong pera ba talaga yan? Pera ba talaga ng gobyerno yan? O pera mong sarili mong sa bulsa? Yan. Pagka mas maganda nga ilagay mo doon, ito po ay gawa ng mga mamamayan ng Albay. Pwede yun. Hindi ilalagay ko anong pangalan, kung sinong pangalan, ni Pulano, ni Pulana. Hindi po ganun. Dapat, alam mo, sa Manila, yun, sabi ni Yorme, alisin ang pangalan ko dyan, ilagay natin dyan, ito po ay gawa ng mga taga Manila. Mas maganda pa, kasi ang pera niyan ay hindi naman sa sarili mong bulsa. Pwede pa siguro, papayag pa ako doon sa simbahan, yung mga upuan ng simbahan doon. Kasi minsan may nag-donate talaga, pero sa kanilang pera po yun. May bench nakalagay doon, donated by the family of ganito. Pwede pa siguro yun. Pero pagdating sa waiting shed, pagdating doon sa mga building na paaralan, pagdating sa hospital, pagdating sa mga government na ganyan, huwag natin ilalagay yung pangalan ng politiko. Yan po ay nakakasira din ng relasyon eh. Bakit nilalagay mo yan? Hindi ba? Ano bang dahilan? Bakit nilagay mong pangalan? Halimbawa, ilalagay mo sa pangalan nito, nag-donate kunyari ako ng ganito, ng waiting shed, nilagay, donated by Father Boots Bombase OP Parish Priest. Ilagay mo na lang, donated by the parishioners of ganito. Mas maganda pa. Hindi, kasi gusto ko, Father, gusto ko kasi, ang pangalan ko nakalagay dyan, parang maging sikat ako. Yun, ganun ba yan? Alam mo, hindi po dapat ganyan kasi nakakasira nga sa relasyon yun eh. Yung kayabangan, yung kasi hindi po talaga maganda, ang kinukuhan dyan eh, una-una, pera naman talaga, hindi mo naman talaga pera sa sarili mong bulsa yan eh. Minsan, pera, kadalasan pala, hindi lang minsan, kadalasan, yung mga pagpapagawa ng school building, pagpapagawa ng tulay, pagpapagawa ng kalsada o pagpapagawa ng mga waiting shed ay kadalasan pera ng gobyerno naman yan, di ba? Hindi naman pera mo yan eh. So yun. Kaya kailangan ba talagang ilagay kung sino ang nagbigay? Kaya nga saludo ako sa isang kaibigan na tumutulong sa isang pamilyang nangangailangan pero kabilin-bilinan niya huwag ipaalam kung sino ang tumulong sa kanila sapagat galing daw sa Diyos ang biyaya. Maganda po yun. Kaya sa Diyos ang papuri. Mas maganda po yun kaysa sa tao ang papuri. Yan. So anyway mga tugang, babalik muli si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdum. Ang oras sabi ko yan, 18 minutos, makalipas ang alaw na ning hapon. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad,
Kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, balik po kita gilaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Miyerkules, petsa 18, kang bulan ning Hunyo 2025, kung sa ingani ang satuyang pinag-uurulayan ang mga hadlang o masasabi natin nagiging sagabal sa mabuting relasyon sa kapwa. Ano? O isa nga diyan masasabi natin na ang masasabi natin diyan yung kayabangan, ano, pride, ano? Pride, sabihin natin ang pride na yan ay pwede pong magiging hadlang po yan sa sa ating relasyon, ano? Yung pride na yan. Kaya siguro mas maganda talaga maging humble tayo, ano? Maging humble tayo kasi yung pagiging humble mga tugang ay nakakatulong po yan sa magandang relasyon. Ano? Kasi sabi nga yes, excessive pride can be a significant obstacle in building and maintaining healthy relationships. Totoo naman, hindi ba? Kung ako mayabang, maiinis ka sa akin. Ano, ayaw ko diyan makisama sa taong yan, ng yabang-yabang. Walang iba kundi siya lang palagi, ang matibay. Wala nang ibang magaling kundi siya na lang. So nawawala talaga ang relasyon niyan. Pero halimbawa kung tayo ay mapagpakumbaba, yan. So yan, magiging kang kaaya-aya. Ano? At totoo naman pag masyado kasi mayabang tayo, ano, it can also hinder communication, compromise, and empathy, leading to conflict and emotional distance. Okay? So, tinatawag dito, proud individuals may be unwilling to listen to their partner's perspective or admit fault, leading to defensive communication and unresolved conflicts. So, yun talaga, kung halimbawa mayabang, ay bakit ako makikinig sa iyo? Bakit? Yun ang problema. Kasi nga, ang pinakikinggan ko lang, ang dinadangog ko lang, ay ang kasadiri ko. Kasi ako matibay. Ikaw bako kang matibay. Ako matibay nun. Ikaw bako. Ganun pala. Mahirap po yan. Ano? So, in a relationship, sabi ko nga, kaya tingnan ninyo si Jesus, ang ginawa ni Jesus na utos sa buhay ay love. And what is love? Love is a key to relationship. Yan po talaga ang magiging susi para magkaroon tayo ng magandang relasyon. Relasyon sa Diyos, relasyon sa kapwa, at relasyon sa sarili. Yan po talaga. At sabi ko nga nung nakaraang araw, ang love, ay nagsimula sa letter L. At yung L doon, there can be, sabi natin, love if there is listening. Sa taong nagmamahal, nakikinig yan. Ano? Sa taong hindi nagmamahal, hindi nakikinig. Ano? Siya lang ang gusto pakinggan. Hindi nakikinig, kundi ako lang ang dapat pakinggan mo. Hindi po pwede yan. Mas maganda, nakikinig tayo. Ano? So, willingness to listen is good in relationship. Ano? But unwilling to listen is not a good relationship. Yan. So, magiging pag oras na yan, magiging defensive communication yan. At pag nagkaroon ng defensive communication, may mga conflict na hindi mas re-resolve. Ano? O tandaan po natin. Kaya malaking tulong po na tayo magpakumbaba kaysa tayo maging mayabang. Kaya dito sa Ebanghelyo kanina, narinig natin, huwag natin ipagyabang kahit ang kabanalan natin, ang anumang kabutihan natin, anumang mga ginagawa natin na mabubuti, huwag natin ipagyabang parang sa ganun, ibang tao ay hindi masaktan. Sabi, kaya sabi mapag-imbabaw.
Yan, ang problema diyan, magyayabang ka. Oh, kayo walang ginagawa, ako lang ang palagi may ginagawa kasi kayo mga tamad. Wow, ganun ba 'yon? Yan ang problema sa atin pag tayo ay nagyayabang. Kaya ang kayabangan, yan po mga tugang isa sa pinaka masasabi natin ugat ng hindi magandang relasyon sa kapwa. Kahit sa Diyos, tandaan po natin na ang taong mayabang ay kinamumuhuyan. Di ba? But God loves the humble. Yun. Mahal ng Diyos ang mga taong mapakumbaba. Katingnan ninyo, kahit si Maria, si Jose, kahit si Moses, lahat ng mga leader ng simbahan na pinili ni Jesus ay talagang mapakumbaba. Kasi nga, ang talagang gawain ng simbahan ay magbuo ng magandang relasyon. Di ba? Relasyon talaga naman to build relationship. Kaya maganda yung sinabi ng ating mahal na Santo Papa, si Pope Leo, sa simula ng kanyang papacy o papacy. Ano sabi niya? Pontifex. Ano ibig sabihin ng pontifex? Bridge builder. Yan. Dapat tayo maging bridge builder. Paano tayo magiging bridge builder o yung tagagawa ng tulay na nagdudugtong, nag-uugnay? Paano tayo makakapagpaugnay kung tayo ay mayabang? Yan. Hindi tayo makakapagpaugnay yan. Hindi tayo makakapagpapahiwalay tayo sa halip na mag-ugnay. Ang nangyayari sa atin, may mga taong humihiwalay. Yan. Kaya maganda po, gawain talaga natin ay makipag-ugnay. Kaya naman sa relationship, hindi ba? In any relationship, nakikipag-ugnay ka, nakakapag-connect ka, hindi yung nakakapagpahiwalay ka o nakakapagpa-separate ka, o nakakasakit ka, kundi ang mahalaga dito, talagang makapag-ugnay. Yan. Kaya paano yan? Sa pagpagpakumbaba. Kaya maganda po yun. Pride can prevent one from understanding and validating their partner's feelings and needs, hindering emotional connection and intimacy. O tandaan po natin, because of the lack of empathy, wala siyang pakiramdam kasi ang nangyayari, siya lang ang may dapat siya lang. Ay, hindi po pwede yan. Tandaan po natin, pride can prevent one from understanding and validating their partner's feelings. So dapat yung mga nararamdaman at mga pakiramdam na yan at pangangailangan. Because hindering yung pride hinders emotional connection and intimacy. Yan. Mga importante mga tugang yan. So ang mangyayari, ang kayabangan, ang proud person can be unwilling to compromise and or apologize, making it difficult to resolve conflicts constructively. Yan. Di ba? Yung problema dyan, mayabang. Kaya nga, dahil sa kanyang kayabangan, ayaw niya makipagkompromiso kasi ayaw niyang mag-sorry. Bakit ako magsusorry? Tama lagi ako Yun ang mayabang ka. Pag mayabang ka kasi, you will not admit your mistake. You will never admit your wrongdoings. You will never admit anything negative. Basta't ikaw palaging, ikaw talaga ganyan. Wow, proud person kasi. Kaya isang hadlang po yan sa, huwag tayo magyabang. At doon sa Ebanghelyo kanina, kahit kabanalan mo, huwag mo ipagyabang. Halimbawa ako, pupunta ako sa mga sa tao, sa crowd, sabi niya, ako po ang mga babait na tao, ako po ang pinakamagaling na pare, ako po ang pinakabanal na pare. Ano yan? Maraming sa akin, maiinis yan. Yun, maiinis kasi nga, hindi maganda yan, ang pagyayabang. Okay? So, actually, sabi nga, pride can create an emotional barrier. Tandaan po natin
sabi ko kanina, sa relationship, we have to be bridge builder. Tayo po ay mga tagapag-ugnay, hindi tagapagpahiwalay o tagapaghiwalay. Yun, hindi ba? Napakaganda nga sabi ko, what God has put together, let no man put asunder. Hindi ba sabi sa Bible yan, sa may kasal? Kasi nga dapat ang gawin natin, hindi paghihiwalay, kundi pag-uugnay. Yan. Sa relationship, mahalaga po yung mga tugang. Tayo ba ay nagiging daan ng pagkikipag-ugnayan? O tayo po ay nagiging daan ng paghihiwalayan? Yan. Kaya, pride can create an emotional barrier preventing genuine intimacy and vulnerability. Yun, kawawa naman talaga yan, di ba? So, pride can lead to feelings of resentment, anger, and lack of trust, ultimately damaging the relationship. Yun, talagang nadadamage ang relationship pag tayo ay mayabang. Ano? Kaya maganda po yung advice ng Ebanghelyo sa araw na ito. Ano? Kahit may ginagawa tayo ng kabanalan, nagdarasal, naglilimos, nag-aayuno, yung mga mabubuting gawain natin, huwag natin pagyayabang o parang masabi natin na tayo ay mas banal kaysa sa kanya. Alam mo yung ugali na I am holier than thou. Yun. May mga meron pa bang ganon? Ganun po, mali po yung kasi. Yung sasabihin, mas banal ako kaysa sa iyo. Baka ihangal ka, hindi ka banal. Di ba? Yan ang problema sa atin. Sa halip na maging banal, nagiging tayong hangal. Dahil saan? Sa kayabangan. Kaya huwag natin ipagyabang yan. Tandaan po natin na pride ultimately damages the relationship. O yun, sayang Kaya pero tingnan natin ang humility, kapakumbabaan. Ang taong mapakumbaba, maganda po yan. Okay? Kaya ultimately, overcoming pride and fostering humility are essential for building, tandaan po natin, sabi ko, building and maintaining healthy relationships. So, pagbuti natin lagi. Hindi pagiging makasarili, sabi ko nga ng mga nakaraan araw, tayo nabubuhay hindi para sa sarili. Nabubuhay tayo para sa ating ikabubuti. Hindi yung pagiging sarili lamang. Madalas sa atin gusto sarili para tayong palagi makasarili. Hindi po ganon. Tandaan po natin na kahit ang Diyos, nung nagkatawang tao, bakit? Gusto niyang iugnay ang tao muli sa Diyos. Kaya yan po ang ginawa ni Kristo. Yung ibalik ang magandang relasyon ng tao sa Diyos. Kaya nga, it took His life. Anong nangyari? Dahil gustong ibalik ni Kristo o ibalik ng Diyos ang relasyon ng tao sa Diyos dahil naputol po yan dahil sa kasalanan Tandaan po natin, ang kasalanan ay siyang nagkakasira ng ating relasyon. Relasyon at isa pinakadakilang kasalanan dyan, tinatawag natin pride, kayabangan. So yun, tandaan po natin, overcoming pride. Yan. Let us overcome our pride. Yung kayabangan talaga. Ang dito sinasabi naman, yung pride na ito, talagang nanglalait ka na, masyadong mataas ang tingin mo sa sarili mo, na ang tingin mo sa ibang tao ay wala, kundi ikaw lang, ay mali po yan. Ang importante, maintain healthy relationships by being humble. Okay? And this involves to admit when we're wrong, pag tayo nagkakamali, apologize. Sincerely, and prioritize your partner's needs and feelings. Para ba yung sinasabi natin na tama ka nga, pero nasaktan mo lagi ang iyong asawa. Masaya ba ka? Masaya ka ba? Yun, ang tanong. Hindi, kailangan palagi akong tama. Ang nangyari? Tama ka nga,
pero nakasakit ka. Ang tanong, may maganda mong relasyon sa inyong mag-asawa? Wala. Ano? Bakit? Hindi ka marunong magpakumbaba. Okay? So talagang pride affects, tanda natin relationship. Tandaan po natin apektado ang magandang relasyon pag pinaiiral natin ang ating ego at ang ating kakayabangan. Anyway, babalik-balik si Father Boots pagkatapos ng mga pagiramdam. Ang oras tabi ko niyan, 36 minutos makalipas ang alauna ng hapon. An oras hatod sa Indokang. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Kasama natin ang Diyos. Di ako Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasio Oping. Ngunyan daw ng Miyerkules, petsa 18 kang bulan ng Hunyo 2025. And again, I would like to say happy birthday po, Bert. Si Good Vibes, happy birthday. Okay, padagos kita sa tuyang programa na pinag-urulayan ta na itong nakakahadlang o nagiging hadlang o nagiging balakid sa magandang relasyon, isa po dyan ang tinatawag natin excessive pride o kayabangan. Actually, dapat we have to have sense of pride. Maganda rin po yan. Pero pag tinatawag na excessive, sobra na, arugante na ang apod ka iyan. Bako niyo, arugante ka naman nakakano ka na umaapa ka, inaapakan mo ng tao. Dapat walang apakan, walang laglagan, ang importante,
tayo ay magtulungan. Yan. Kasi ang pag tayo nagtutulong-tulungan, tayo nga ay nagbi-build ng relationship. Yan naman talaga. Sabi nga, what is the problem with pride? Yan. Ano ba talaga ang problema sa kayabangan? Alam mo, may nabasa ako, gusto kong i-share sa inyo. Sabi dito, pride stops us from building a team. Yun. Tingnan ninyo, ang kayabangan, ang siyang nagiging hadlang, siya ang nagpapatigil sa atin sa paggawa ng magandang samahan. Building a team. Ano? Yan po. Kaya nga, yan po ang problema ng pride. Kaya maghapon, what is the problem with pride? Well, pride stops us from building a team. Yan. Kaya sana mag-ingat po tayo, ano? Kasi sa halip na makabuild tayo ng samahan or team o grupo, ay dahil dyan, nawawala dahil sa kayabangan. Ano? O, isa pa, pride renders us unteachable. Para may sinasabi, may mga estudyante kay itong panahon. I mean, siguro, igwa pa man ngunyan. May madadagog ka pa manggiraray siguro mga aki o minsan may tao na, bakit? Hindi ko pa alam yan. Alam ko na yan. Bakit mo pa ako tuturuan? Yan, wow. Alam ko na yan, Father. Bakit mo pa ako pinapaalalahanan? O bakit nakalimutan mo? Kaya pinapaalalahanan kita. Kung alam mo na pala di na palagi mo naalala yan. Yun. Ngayon, hindi mo alam. Kaya pinapaalalahanan ko. Para nakalimutan ko, di pinapaalalahanan ko. Tandaan po natin, kayabangan renders us unteachable. Bakit ba ako tuturuan? Ano, mas magaling ako sa iyo Mas magaling ako sa iyo kaysa ikaw? Hindi ka man nakatapos na pag-aaral. O parang ganito yan. Okay, ang galing-galing mo, doktorado ka. Pagkatapos pumunta kayo sa dagat, miniminos mo yung bangkero. Ikaw, hindi ka pa man marunong, hindi ka nakapag-aral sa mataas na paaralan. O sige, nang nagkaroon ng malakas na alon. O ikaw, doktorado ka, hindi ka marunong lumangoy. Sino ang mamamatay? Ikaw o yung bangkero? O di kawawa ka. Pero halimbawa, kung ikaw ay nagpaturo doon sa bangkero, paano ba maglangoy? Kung sakali tayo ay abutan ng malakas na alon, o mag-collapse ang bangka, o di at least natuto ka. Ang mahirap kasi dyan bakit mo ako tuturuan? Mas magaling ako sa iyo Walang ganyanan. Tandaan po natin, kahit doon sa gubat. Halimbawa, pumunta kayo sa kagubatan. Sino ang yung hiker o ikaw? Magpaturo ka doon sa hiker. Alam mo, maganda po yan, isa sa mga ginagawa ko po nung naging parish president ako sa UST Manila, kahit doon sa Manawag, whatever. So, ang ginagawa ko lang talaga, nagpapaturo ako nagtatanong po ako, ano ba ang dating ginagawa dito? Bakit nagkaganito? Parang at least, maintindihan ko. Kaya nga, you have to be, sabi nga, matuto kang turuan. Wag maging unteachable. Okay? Importante mga tugang iyan. So, ano pang problema sa kayabangan? Kasi nga, sabi ko, ang kayabangan, ito po talaga ang nagda-damage sa magandang relasyon. Pride. Pride closes our minds to feedback. Yun. Halimbawa, ang tao na mayabang, ayaw niya ng feedback. Bakit ka makikinig sa mga chismis lang yan? Hindi po naman chismis and feedbacks Kaya tingnan mo, kahit mga activities, kahit dito sa UST Legazpi, may mga feedbacks kami, di ba? Or tabi evaluation. O kahit nung nandun pa ako sa UST Legazpi Hospital, may mga feedback. Kasi we have to learn from the feedbacks. Yung evaluation, halimbawa, yung mga estudyante kung sa university, pagdating sa hospital, mga pasyente, yung pumupunta doon, mga feedbacks, mga tugang. Importante yan. Pero pag ang tao mayabang,
close na kaagad. Sarado ang aking isip sa mga feedbacks na yan, evaluation. Ang tanong, paano tayo matututo? 'Di ba? Kahit sa restaurant, hiningi sa iyo ang feedback, parang mapaglingkuran ka muli na maganda. Kasi importante 'yun. Kahit minsan hindi ba tumawag ka sa anumang establishment. Pagkatapos, would you please wait for a while and magbibigay ka ng feedback. 1 is mahina, 5 is 5 is very good. So yun, but 5 kung okay. Maganda po 'yan. Kasi doon tayo natututo. At doon tayo nagkakaroon ng magandang relasyon doon sa feedbacks na 'yan. Okay? So, but anyway, mga tugang, isa pa 'yan. Pride prevents us from admitting mistakes. Yung sinasabi na pag tayo ay mayabang, ayaw natin natanggapin ang anumang mga pagkakamali. Kasi sasabihin mo, hindi, mas perfect ako sa iyo eh. Mas matalino ako sa iyo eh. Mas doktorado ako kaysa sa iyo. Ikaw hindi ka nakapagtapos nga eh. Ako nakapagtapos ako sa mataas na paaralan. Ikaw sa mababang paaralan lang. Ako mataas na paaralan. Ni mataas na paaralan yan o maganda, ang mababang paaralan yan, ang tanong, sa pinag-usapan nga natin, tama nga, edukado ka, pero wala kang modo. Yun, sabi niya, may pinag-adalan nga pero naman ugali. Yan ba yan importante sa buhay? Na pag tayo nagkakamali, tanggapin natin. Be accountable and responsible for what mistakes you have done. And then grow. Sabi nga, magtalubo ka dyan. Yan, importante sa buhay, mga tugang iyan. And then, what is the problem with pride? Pride, keeps us from making changes. Bakit ako magbabago? Ganito na kasi ako, hindi ba? Ganito na ako, hanggang mamatay ako, ganito na ako. Alam mo mga tugang, sa relationship, para tayong kung sa gitara, parang ganito. Hindi ba ang string ng gitara, yung dulos, minsan hihigpitan mo, para maging bagay. Ibagay mo nga, sabi sa kuya, ibagay mo nga ang gitarang inita. Garawgaw, whatever sa Bicol, yung bakong sintonado o bakong magayon ang tunog. So mo nga ibagay mo. Maganda 'yan. Dapat matuto rin tayong tumanggap ng pagkakamali, marunong tayong tumanggap ng pagbabago. Kasi baguhin natin because that is one way to grow in relationship. Sabi nga, give and take. O ganon. At maganda rin po sa relationship, ang tinatawag natin na magpunuan kaysa hanapin ng pagkukulang. Yung problema sa atin sa halip na punuan natin ang mga pagkukulang, hindi pinupunan ang pagkukulang, dinadagdagan pang pagkukulang at hinahanapan pa ng pagkukulang. Talaga, mahirap yan. Kaya nagkakaaway-away tayo dyan Sa halip na tayo ay sabi nga, punuan mo na lang ang pagkukulang niya. In other words, tulungan mo. Yan. Pag talaga maganda ang relasyon mo. You are building a good relationship. Napakaganda po yan. What is problem with the pride? Well, pride encourages poor character choices. Tandaan po natin, dahil sa kayabangan, tayo po ay nagkakaroon ng hindi magandang ugali. Kaya sa pagpipili. Kaya nakakasira po yan ng relasyon. So, at the same time, yun nga pride destroys relationships. Yan. Kaya mag-ingat po tayo kasi hindi po maganda yan. Lalong-lalo na when pride becomes someone improved, that be more motivated if it is used properly. Okay, maganda rin po. Pride makes someone improve and more motivated if it is used properly. Pero kung hindi maganda yan. So nothing is wrong with feeling about your accomplishment,
Di ba? Maganda na, especially if they took time and effort. However, yung tinatawag dito, kailan ba nagiging masama ang pride na yan talaga? When exaggeration, yun. Then comparison, yan, destructive behaviors get mixed with pride. That is when it becomes a bad thing. Hindi naman talaga lahat masama ang pagiging ang pride na yan kasi maganda rin po talaga mayroon tayong pride, may pagyayabang naman tayo, pero pag nagyayabang ka to the point na sabi nga it causes us to talagang yung tao na sasaktan na kasi nilalait mo yan. So ang tanong nga what is the real danger of pride? Pride causes us to assess our lives by the standard of accomplishment rather than that our God-given identity. So maganda po 'yan. Kaya kung ang sa ating yung pagyayabang, kung sabi nga, ipagyabang natin ang tungkol sa Diyos kaysa ipagyayabang natin ang tungkol sa ating mga sarili. Kadalasan kasi, mas ipinagyayabang natin ang tungkol sa sarili natin kaysa sa Diyos. Okay? So, tandaan po natin yan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdom. Mayroon po tayong 8 minutes pa bago tayo pansamantalang magsabing bye for now. Mag-break muna tayo. Baywa! Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Natin ang Diyos. Okay, good afternoon, Giraway sa inyo mga tugang. Nasa last part na po tayo ng ating programa at gusto ko pong muling batiin ang ating birthday celebrant na walang iba kundi si Bert
At the same time, gusto kong batiin din si Ray Magaliano o Mirandilla, saka si J. King Valderrama, nakikinig dito sa atin. At the same time, si Marcelo Paluyo, sabi niya, pride po, bawasan, be humble always. Okay. Yan, mga tugang. Anyway, maganda po na talagang pagbuti natin at sabi nga, ang relasyon sa bawat isa. Parang maiwasan ang pride. Let us cultivate humility by seeking feedback, yung kanina sinabi ko, Sendo, asking questions, and practicing gratitude. Yan na pa importante, mga tugang. Kasi a grateful person is always a happy person. Pero yung mga taong complaining person ay talagang never happy. Okay? So, let us focus on listening more than the talking. Kasi kadalasan tingnan mo yung mga taong nakikinig, naiintindihan nila. Pero kung hindi ka nakikinig, gusto ka lang palaging pakinggan, hindi ka nakikinig, hindi mo sila maiintindihan. Maintindihan ka nila pero hindi mo sila naintindihan. At tandaan po natin, dapat magkaintindihan. Naiintindihan ka at naiintindihan mo din sinda. Magandang relasyon po yan. Okay? So focus on listening more than talking and be open to different perspectives. Mahalaga po yun. Kasi hindi naman ikaw lagi ang tama. Hindi ka naman ikaw lagi ang palaging banal. Hindi po yan. Tingnan din natin ang sabi nga perspective o point of view o ang kanilang pananaw. So let's also acknowledge our weakness and embrace our vulnerability. Okay? Recognizing that's okay not to have all the answers. Tandaan po natin yan. Hindi lahat ay alam natin yan. Kasi alam mo, mga tugang, hindi maganda yan. Sabi nga sa Proverbs chapter 11 verse 2, when pride cometh, then cometh shame. But with the lowly is wisdom, because the human heart is so deceitful. Sabi sa Jeremiah chapter 17 verse 9, it fools us so easily and so often. We foolishly employ tactics to pacify our insecurities and fears that ultimately make them worse. Yan. Kasi tandaan po natin, the human heart is so deceitful. Kaya mag-ingat po tayo dyan. Kaya ganun pa rin, tandaan natin, pagbutiin natin lagi ang ating relasyon sa isa't isa. Okay? So tandaan natin, being right should not be your always goal. Sabi nga dito being right is not the goal. Be curious about your spouse's perspective, parang maintindihan mo. Share your thoughts instead of dismissing or hiding them. Okay? Look for the good. And of course, ask for honest feedback. Yeah? And that is how we can overcome pride in relationship, especially sa marriage relationship. Okay? So kung titingnan natin, ano ba ang sabi ng Diyos tungkol sa pride? The Bible speaks negatively about pride, associating it with destruction, disgrace, and God's opposition. It emphasizes that pride is a sin and an abomination to God. Yan. Conversely, humility is presented as a virtue that leads to wisdom, honor, and God's favor. Anyway, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaaram. Nagpapasalamat po ako kay Ronald Baldo sa Satuyang Technical. Tama ba? Si Ronald ba nandiyan sa atin na technical? At the same time kay Nico Martinez sa ating IT. Salamat po sa inyo, Gabo, sa nag-antabay kang programang Marahay na Hapon. Abangan po ang susunod na programang Negosyo. Okay. God bless everyone. See you tomorrow. Bye-bye. Kaiso, sinda kita ika, ako biko, na matita ang
totoong serbisyo. Hanggang yan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginip ko, lalo sa mga para o matios na